Hi sis, Georges here. Ayan na, andito ako ngayon para batiin ka of course ng congratulations sa iyong YouTube channel dahil ito ay monetize na finally. Kumbaga, ang tagal mo itong pinaghirapan, ang tagal mo itong kinayod, ang tagal mong nakuha yung iyong banana and nauna pa yung iyong oras bago mo nakuha yung banana, which is kabaligtaran nung kinikilos ko yung aking bago ako nagkaroon ng harang. Nauna pa yung aking banana, nag 1,000 banana na ako, pero ang aking watch hour ay nasa wala pang 1,000. Kabaliktaran yun sa'yo. Kumbaga, ang bilis mong nakuha. Kasi napakasipag mo rin eh. Napakasipag mong mag-upload, napakasipag mong makipagpalitan ng panood ng mga content, bawat isa sa atin, sa ating mga grupo. And ito na nga, nakamit mo na nga, nagkaroon ka na ng harang, finally, monetize na ang iyong channel. So, good luck sa iyo, good luck sa iyong mga pa-dollar dyan. Sintimo. Okay. Good luck. Ayun, umpisahan mo nang kayurin 'yan. Umpisahan mo nang kumbaga hindi natatapos yung ating pagiging YouTuber sa pagkaroon ng harang lang. Kumbaga, mag-uumpisa ka pa lang and welcome to Harang World, 'di ba? Congratulations ulit sa iyo. Ayan, sa lahat ng mga subscribers ni Georges C. Ayan, maraming salamat sa inyong suporta. And of course, guys, samantalahin ko na rin yung pagkakataon ngayon na nakita nyo ako sa kanyang YouTube channel. I-promote ko na rin po yung aking sarili. Ayan, ako nga pala si Hannah Lisa, isang OFW vlogger sa bansang Singapore. Sana naman po ay suportahan nyo rin ako kagaya ng inyong pagsuporta kay Georges C. Alright, so hanggang dito na lang po, huwag na nating habaan pa kasi alam kong marami pa pong gustong bumati sa kanya. Okay? Once again, Sisi, congratulations ulit and good luck sa kanang certified YouTuber. Certified na tayo. Nagbaluktot na po ang dila ni Miss Dakba. Hello eh. Basta mauna to. Congratulations. Congratulations. Bye. Daghang salamat sa tanan and please subscribe to Hannah Lisa as well. Alright, once again, this is Hannah Lisa Vlogs, the bisdak ang bisayang dako. Bye! Hello, tita! Hello, tita! Congratulations! Tita! Ikaw na lang sabot ato dahil basta mauna to. So, ayan, congratulations. Ayan, sa wakas, muni na jud ka, muni na imong channel and you deserve it kasi hardworking ka and ayan, hard work are paid off na dai. So, ayan, again, congratulations and more power to your channel. Ayan, so God bless dai. Congrats again. To my friend Georges C, congratulations dahil graduate ka na rin at nakuha mo na rin yung monetization mo. Isa ka ng certified YouTuber. So nagbunga na yung pagpupuyat mo hanggang madaling araw. So, yun yung maagang pamasko kay Lolo Whitey. So, sabi nga nila, kapag may tiyaga, may afam. So, congratulations at pagpatuloy mo lang yung pag-upload mo ng mga vlogs mo. Marami namang marami kang fans nanonood. Parang araw, trending ka na, sisikat ka na. Isa ka ng ganap na artista. Congratulations again and God bless. Hi Dai, Georges C. So, I want to congratulate you for being monetized channel. So, certified YouTuber ka na din, Dai. So, congratulations, deserve mo yan dahil sobrang sipag mo at saka sobrang supportive mo din sa amin ng mga YouTuber friends mo at saka sa dami mo ding tinulungan about sa WH. So, congratulations again, Dai. More success to your YouTube career and wish ko lang na more bananas to come and more sahod to come na darating sa'yo at sobrang bait mo at saka
generous mo sa lahat at saka Day, hope one day makilala din kita in person. So, yun lang Day, congratulations and I'm happy na monetize ka na. So, keep safety and God bless Day to your YouTube career. So, this is Wency and Kapila. Hi, this is Georges, it's Charles Vlogs, and I would like to congratulate you with your well-deserved monetized YouTube channel. You made it, girl, and you deserve this, and I'm so happy. Finally, girl, you're on this journey. I cannot wait to see more of you in YouTube world, you and your little girl, and hopefully one day I will be able to meet you when you come to the UK. And take care always and be happy. God bless, and advance happy birthday, and also have a wonderful Christmas with your husband and your beautiful little girl, and hope to see you soon. Bye. Hi, Inday Georges! Congratulations sa imuhang pagka-being monetized na Inday Georges. Manghinaot ko Day Georges na mulambo ang imuhang channel, magka 1 million subscribers kapuhon. So, Day, good luck and God bless sa imuhang channel. Happy being monetized. Congratulations, Day! Hello, I'm gonna congratulate to Sis Georgie C. Na she's money now. Good luck, Sisi, and keep it up. Don't give up. Laban lang, laban lang. Congratulations for being money. Hi sis Jess, happy birthday or advance happy birthday sa December 29. Ayun din na kayo na. First, happy birthday and congratulations dahil namoni na iyong channel. Ang iyong inaasam-asam ay nakamit mo na. Charot! Ang wish ko sa iyong birthday ay more success sa marriage life. And alam ko naman na you're very happy sa iyong marriage life. And about sa YouTube naman, more views and more subscribers to come. You deserve yan na ma-monetize ka. And hopefully maging kumbaga dumami pang iyong subscribers and views like katulad ng iba, or sana maging famous ka din katulad ng iba. Kumbaga nasa iyo ng lahat. So congratulations again, you deserve that, and sana mag-meet din tayo sa personal. Hello, Bloody Woman. Congratulations on your monetization. I'm so happy for you. Finally, it's well deserved. I've seen just how hard you worked for it. So, and I know you still have, well, we all still have a long way to go. We started out at the same time, and look at us now. Finally, we have achieved one of our goals. And good luck to this new milestone. And pa-burger naman dyan. So, hi Day! Ayan, congratulations ulit na na-monetize. Finally, na-monetize na yung channel mo. So, ayun, nakakatuwa kasi ang bilis lang na-monetize yung channel mo sa akin dati, Day. Nabot muna ng siyam-siyam, Day, bago na-monetize. So, ayan, upload palagi ng video para darating din yung time na maging palari na naman yung mga video. So, wag lang mawala ng pag-asa. Nalungka na ako ba? So, ayan, congratulations ulit, Day. Mega shoutout and thank you sa mga nag-super chat and super stickers. Joyful Day TV, Bloody Woman, maraming salamat sa support. Wen Arvelo, salamat. Weng, Simple Leona, that's Coradang World, maraming salamat sis. Clever Finds, thank you, beautiful. Rose Tip Skills, Congresswoman, thank you. Dalia Andrada, thank you. Admin, La Familia Alita Vlog, Newbie, thank you. March Life TV, maraming salamat sis. Joyful Day TV, Simple Leona, Shahani Samson, maraming salamat sis sa support sis. Jodia's Life, maraming salamat guwapa. Vid TV, La Familia Alita Vlog, Joyful Day TV, and Macmo Malsid Mix.
Thank you guys sa mga support nyo. God bless us all and thank you for watching. Bye!